hindi lang nila kaya matanggap na yung movie namin is parang ginagawa talaga siya sa daily life. As in yung pag-uhub. Ginagawa natin. Sobrang realistic lang talaga ng Vivamax. Feeling ko mas maiintindihan ng mga viewers, as in, ng mga viewers, kung bakit may mga ganong klaseng work. As in, hindi lang sa Pilipinas. At saka, malaman nila yung side, as in, yung side ng tao na nagtatrabaho ng ganon. Parang, hindi nila ginagawa yun dahil lang gusto nilang gawin. Meron silang reason kung ba't sila napunta sa ganong trabaho. And, tapos, parang naman dun sa mga tao na parang sobrang sensitive sa Vivamax. Parang feeling ko sobrang, hindi lang nila kaya matanggap na yung movie namin is parang ginagawa talaga siya sa daily life. As in yung pag-uhub. Ginagawa natin. Sobrang realistic lang talaga ng Vivamax. Kaya kasali lahat ng yun sa content. Ako po nung una, sobrang aminado ako na na-intimidate ako ng sobra. Lalo na kapag ka-exena ko si Seed. Yes. As in, sinasabi ko yun sa kanya. Sabi ko, oh my God, kinakabahan ako. Nanalo ka ng gawadurian dalawang beses. Ganyan-ganyan. Tapos, siya naman parang wala lang sa kanya. Sobrang approachable niya. Tapos, minsan kapag kanyari, break namin, tapos pa-chill-chill lang kami doon. Tapos biglang lalapit siya sa amin. Yayain niya kami mag-throw lines, ganyan. Yun yung natutunan ko sa kanya. As in, sobrang sipag niya na artista. Tapos, sobrang chill. As in, hindi niya ipaparamdam sa'yo na award-winning actor siya. Sobrang beautiful. Tapos, yun, tinuturuan niya ako minsan kapag nahihirapan ako. Ako po, nung hindi ko pa namin-meet si Seed, sobrang kinakabahan ako. Parang feeling ko, siya, press ko, ganun. Kasi antagal niya ng artist, diba? So, akala ko ganun siya. Pero nung na-meet ko siya sa workshop, sobrang kalog niya. As in, sobrang kulit niya, ganun. Siya talaga yung nag-a-approach. Ako kasi, tahimik lang ako na tao. Lalo na sa umpisa. Pero yun, sobrang nakakatawa. Tapos naalala ko pa, mayroon kami isang scene dito sa bugso. And actually, mga dalawa. Lagi kaming lutang. As in, mayroong isang beses nag-cut na pala si Direk. Pero tinuloy pa rin namin yung love scene. Sobrang nahiya kami pagkatapos. Kasi baka kung ano yung isipin ng mga tao. Yun po, sobrang okay niya, sobrang approachable. Tapos, nag-prepare. Parang naging normal na lang po kasi sa akin na parang kada may love scene. Kasi sa dami na nang ginawa kong love scene, sobrang ready na talaga ako gawin palagi. Yun, sobrang niya din, professional. Kasi nakwento ko isang beses, parang may scene doon na hindi talaga siya nag-plaster. Tapos, galing-galingan pa ako kay Direk. Sabi ko, Direk, ako na magtatanggal nung underwear niya. Akala ko kasi kailangan siya sa scene. So, nagulat ako kung nakita ako doon. First time ko yon, my God. Ayun, totoo talaga. Kasi yung kay Gablag, man, naka-plaster siya nung pagkatanggal ko. Yung sa kanya talaga may drag. Thanks for reminding me. Nakalimutan ko rin. Pinalala mo pa? Ayun, memorable kasi sa akin. Parang second day pa lang natin yun. Wala, sinadya mo yun. Sabi ni Direk, sinasadya mo daw talaga yun eh. Kubadera. Ilang beses ko na yung sa'yo lang yung totoo.
I think na papanili po fresh kapag palagi akong na-excite kasi kahit may similarity sila nung naunang ginawa ko, magkaiba sila ng background. As in yung character, iba yung trabaho, iba yung background, iba yung reason niya kung ba't yung ginagawa. So, feeling ko dun po. Depende, ano ba? Dalawang girl or dalawang boy? Kahit ano, ano kasi, your preference. O sabihin niyo kasi malundi eh. Or the ano sige, lang? Kung dalawang boy, si Joseph Marco, tsaka si Rafael Rosal. Tapos kung dalawa namang girl, si Joseph Marco. Nasa akin yung number. Kailangan mo? Talaga? Si Joseph Marco pa din. Tapos si Hershey na lang kasi comfortable na ako sa kanya. Pinalitan si Sid.